Ayun na ba nakasilip siya? Yan na ganyan, pag nakatingin siya. Uy! Iba na yun niya. Ay! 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 Let's touch the thing ba? Kasi atat na touch oh. Kailangan, I have to get the thing, sabi niya. Come on! You hold it! You grip it! Come on! Ooh! I made it! Tawa niya yan. Yung grip niya.